hinahatakan ng mga ano to eh, oh. Hinahatakan ng mga kawayan, tataga sila ng kawayan. Ayun, may mga grassy place na rito. Dito muna tayo, may grassy. Oo nga, dito nga. Sugahan ng baka tsaka kalabaw tong lugar na to eh. Mo mo malayo-layo na yung nararating natin. Masarap mag-stroll, ano? Kaya kailangan pang off-road yung motor talaga natin eh. Hindi natin kung may bayabas. Wala nang bunga. Ubus na ang bunga. Wala ng bunga. Marami ding mangangain ng bayabas dito. Ayun yun, may bunga pa yata. Bihira lang pala. Hilaw pa, hindi pang hinog. Hilaw pa eh. Konti lang bunga. Mapakla pa. Puno pa ng bayabas. Wala bunga.
Putex, magbabaon tayo ng pagkain. Hihi, sarap gumala dito. Lambunga, bus na rin. Nagkapera, bibili tayo ng XRM kung magkakapera, pang off-road. Maganda yung motor na pang off-road, hindi masyadong limitado yung pupuntahan. Kahit maputik, madulas, pwede natin mapuntahan. Tulad nito, oh. Ito. Aha. Ihim na ako. Sarap dito. Malamig. Napakalilim, oh. Halos hindi nasisikatan ng araw yung ilalim. Oh. Ayos to, nakatipid tayo ng ilang litro.